Happy birthday, Ate Digna. Salamat sa pakain. Hi guys, welcome back to my channel. Karon day guys, muli ko sa bawas. Okay, tanaw ko sa isuras bawas. Walang tawar ako sa gawas guys. Okay. Nice ang mga buwak. Oh. Hindot kayo yung lang bulaklak. Parang ka na isang bulaklak sa neighbor. Parang kami nga o kalsada guys. Ang saray nilabay ng mga tao. Masud na ko. Sana all nga naglabing-labing. Mara to guys. Hinglili ako sa gawas kay dugay na ko nakaliligin sa itsura sa gawas. Dari guys, kanuna dyan may nakapadlak kay sa una. Ikuan na sila, sud. Ayan te. Ano yung tanim mo? Tingnan natin. Mga garden ni Doktora. Amon yung pangputlan. Ha? Ha? May tanim si ate. Ay, nang tanim niya si okra. Yung kangkong mo, tingnan mo. Pwede na i-ano na. Para yung tanim niyang kangkong. Kangkong. Saan yung okra mo, te? Ayan, ayan. Para yung okra niya, ano, sapat. Oh, magoy juta, diri. Ayan. Ito, may bunga na. Ayan pa. Tingnan mo. Oh. Pwede na pa eh. Wait lang. Arete. Are yung ano no. Tanim niya ate. Parang yung pinakamaganda. Saka ano na, meron na siyang bunga na. Hapit na makautan si Ate Digna. Ano pa ito? May bunga na di maliit. Tan. Ay, pinya ko. Tingnan mo. Tatlo. Saan pinya? Tingnan mo.
may tanim isang pinya yun ha. Yung team niya, Ayun pinya. yung sa bagong talim lang. Lahat. Nagtanong po sa pinya na. Sa mga to, nandiyan ay artist na. Gawlaw-gaw nga na. Hindi na. Ano yan? Dilaw. Kang kuno, yelo. Turmeric. Yelo nga luya. Singanda na, duwaw sa Bisaya. Ha? Dako na siya. Dati niyan, tumubo na lang. Tumara to. Hindi kang kusgawas. Videohan ra. Gamay ra mong gugbay ni doktora. Hindi ni sila gugbay. Ay karaan. Agda kang balay sa iyang anak. Mansyon. Mga to, bye-bye. Yan ang ulo. Sayang. Pero po muna yan. Pero muna lahat. Yung lang sa pinakamaliit. Ano ka? Sumaon ni garden. Napay sili na. Kita mo na sili na. Tanim sana ako. Nagagbunga dia po. Oh. Wild ran ni si Ja. Di ba wild lang to? Ay, bunga na ah. Kaso bawal na akong magsili karon. Kaya na ako'y sakit sa sikmura. Di na ako magsili. Mga to. Ang kalat susi. Kaning bulaklak ni doktora ko ani fire flower. Nakailamog nga ni guys na. Ganahan ko ni Jack kay sige sig pamuwak. Ha? Nja, di mo angay sa doktora og mo kuan ni diyan ipaputol. Diyan ipaputol og kanang mo ana bitaw kanang mura nagkahoy. Isa mo angay. Hindi tagbulaklak ha. Ano naman na si Jay Atiman kay Kuan. Paano na nagpapasudog hardinero si doktora. Hindi pa na mulaklak sa nagkan. A few moments later. Kuya, kaya ako dito. Ano ito? Wala. Ha? Delivery. Tip daw ko nun ya. Take ko na kayo. Ay, tip mo? Salamat. Dala sa ba? Yes. Guwapo mo tip. Bakit wala? Bakit? Parang wala ha, may tip pa. So, dili sa birthday kami. Salamat ya. Okay. Pero para tayo din. Ngayon. Love. Picturean ka? Ay, video pala ito eh. Video din. Nakapula kami ng birthday ni ate. Wait lang tiya. A few moments later. Diyan guys, nangaan sa ata, nag-order di sa tidig na og manginasal kayo diyang 55 birthday. Diyan, nangaan sa amin.